Ililista natin ang 10 used cars under 250,000 pesos. Kung naghahanap ka ng sasakyan sa ganitong category o price range, makakatulong sa iyo ang video na to. Simulan natin ang listahan sa number 10, 2011 Ford Focus. Ang compact car na ito ay merong iba't ibang trims tulad na lamang ng S, SE, SCS at SEL trims. Ang linya ng sasakyang ito ay inilabas ng Ford para makipagsabayan sa mga sasakyang tulad ng Chevrolet Cobalt, Honda Civic at Toyota Corolla. Pero natapos ang produksyon ng sasakyang ito noong taong 2011. Sa panahon ngayon, mula sa presyong 180,000 pesos ay pwede ka na magkaroon ng isang second-hand unit ng Ford Focus. Sa ilalim ng hood nito matatagpuan ng 2.0 liter 4-cylinder engine na kaya maglabas ng 140 horsepower at 136 pound-feet ng torque. Meron din itong kasamang 5-speed manual o 4-speed automatic transmissions at optional na sports-tuned na suspension. Number 9, 2006 Honda City. Sumunod naman sa ating listahan ay ang 2006 Honda City, isang subcompact car na pinroduce ng Japanese manufacturer na Honda mula pa noong 1981. Originally, ang City ay isang 3-door hatchback, 2-door convertible car para sa mga Japanese, European at Australian market. Pero taong 1994, nang pinalitan ng logo ang second gen nito, ay binalik lamang ang City noong taong 1996 para makipagsabayan sa mga series ng 4-door sedan sa merkado. Taong 2019 ay naglabas muli ang Honda ng panibagong generation ng City kung saan mas maganda na ang mga features nito at mas pinatingkad pa ang ilang exterior dimensions na pwede nang makipagsabayan sa Civic. Sa ilalim ng hood ng sasakyang ito ay matatagpuan ng 1.3 liter IDSI o 1.5 liter IDSI inline 4 engine, kaakibat ng 5-speed manual transmission. At sa estimated price na 235,000 pesos ay maaari ka na magkaroon ng second-hand unit ng 2006 Honda City na magagamit mo sa pang-araw-araw na biyahe. Number 8, 2003 Mitsubishi Lancer. Mula taong 1973 ay hindi na mawawala sa listahan ng mga pinakamatibay na kotse ang 2003 Mitsubishi Lancer. Sa kasalukuyan ay meron ng 10 generation ang sasakyang ito. Maganda din ang base design nito kung kaya't lagi din itong sinesetup ng mga kabataan. At isa ito sa mga pinakamatitinding kalaban ng Honda Civic at Toyota Corolla pagdating sa mga car shows sa ating bansa. Matatagpuan ang SOHC 16-valve engine sa ilalim ng hood ng sasakyang ito na mayroong kakayahang maglabas ng 110 horsepower at 138 newton meters na torque. Kaya naman kaya ka nitong bigyan ng isang magandang takbo sa rektahan kahit na 4 na adult pa ang sakay nito. Kadalasang nagkakahalaga ng 160,000 pesos ang second-hand unit ng 2003 Lancer. Ang Mitsubishi Lancer ang isa sa pambansang sedan ng Pilipinas dahil bukod sa budget-friendly na ito ay maganda pa ang design, matibay at talaga namang maaasahan ang performance. Kaya hindi maikakailang isa ito sa mga paboritong sasakyan ng bawat Pilipino, lalo na din at nauuso itong setupan ng mga kabataan. Number 7, 2010 Suzuki Swift. Kung safety naman ang priority mo sa pagmamaneho, ay tamang-tama sa iyo ang 2010 Suzuki Swift. Isang hatchback na nakakuha ng 5 stars sa Euro NCAP kung saan mula sa occupant protection, child protection at safety assist ay nakakuha ito ng mataas na marka. Ang Swift ay merong simple pero practical na disenyo. Mukha lamang cheap sa mata ng ilan ang ilang interior details ng sasakyan, pero sigurado ka naman na hindi ka bibiguin ito dahil mas nakafocus ang Suzuki sa mga functionality ng sasakyan kaysa sa mga aesthetic design nito. Ang isa pa sa mga pinaka-advantage ng Swift ay ang affordability nito na siyang nagbibigay ng pagkakataon na magkaroon ng mababang maintenance cost. Kaya naman kung gusto mo ng isang practical na sasakyan ay kumuha ka na ng isang 2010 Swift sa estimated second-hand price na 220,000 pesos. Number 6, 2010 Hyundai Accent. Kung hahanap mo naman na isang sasakyan na mayroong strong value for money at economical, ay siguradong hindi magpapatalo ang 2010 Hyundai Accent sa ganitong kategorya. Kilala ito bilang roomy, comfortable, well-appointed at practical. Bukod pa rito, ito rin ay fuel efficient at affordable. Sa kasalukuyan ng presyo ng mga second-hand na unit ng 2010 Accent ay may estimated price na 230,000 pesos. Ang sasakyang ito ay merong 1.6 liter dual overhead cam engine na kaya maglabas ng 100
110 horsepower at 106 Newton meters na torque. Bukod pa rito ay meron itong safety features na matatagpuan sa lahat ng model nito para matiyak ang ligtas na biyahe mo sa kalsada araw-araw. Number 5, 1998 Honda CR-V. Sumunod naman ay ang 1998 Honda CR-V, isang compact crossover SUV na merong 5 seating capacity at isa sa mga pinakamabentang unit ng Honda. Ang sasakyang ito ay may estimated price na 180,000 pesos sa bawat second-hand unit ito sa panahon ngayon. Meron din itong magandang fuel economy at reliability. Kaya naman kayang-kaya nito makipagsabayan sa mga sasakyang tulad ng Nissan Rogue, Ford Escape at Toyota RAV4. Kung interior space at safety equipments lang naman ang usapan, ay siguradong mas lamang na ang CR-V kaysa sa mga ibang kakompetensya nito sa merkado. Ang makina nitong 2.0 liter 4-cylinder engine ay may kasamang automatic transmission na kaya maglabas ng 204 horsepower at 247 pound-feet ng torque. Kaya naman asahan ng isang smooth na biyahe kasama ng iyong mga pasahero, siguradong hindi magrereklamo dahil sa maluwag na interior space ng sasakyang ito. Number 4, 2005 Toyota Corolla Altis. Pinaghalong luxurious at sporty, ito ang aim na maging disenyo ng Toyota para sa kanilang 2005 Corolla Altis. Isa sa mga kilalang feature ng sasakyang ito ay ang incorporated na LED bulb sa tail lamp nito at isa ito sa mga kauna-unahang sasakyan sa merkado na nagkaroon ng LED clusters sa disenyo. Malaking tulong ang feature na to para magkaroon ka din ng visibility sa mga malalakas na buhos ng ulan sa ating bansa. Dahil sa simple at spacious na disenyo nito sa loob ay paniguradong komportable ang magiging biyahe ng buong tropa. Sa ilalim ng hood nito matatagpuan ang 1.8 liter engine na may 4-speed automatic Super ECD transmission na kaya maglabas ng 145 horsepower. Sa estimated price na 215,000 pesos ay maaari ka na magkaroon ng 2005 Toyota Corolla Altis na isang simpleng sasakyan na pwedeng-pwede para sa iyong everyday rides. Number 3, 2005 Honda Jazz. Kilala ang Honda sa mga nilalabas nilang sasakyan na patok sa mga urban area ng mga bansa tulad ng city na inilabas noong taong 80s at 90s. Pero nang inilabas nila ang Jazz noong taong 2002 ay dito na unang natanggap ng Honda ang kanilang success para sa kanilang mga baby cars. Sa kasalukuyan ay pwede ka na makakuha ng isang unit ng 2005 Honda Jazz sa estimated price na 235,000 pesos. Isang sasakyan na may classless appeal at merong boxy proportions. Kasama rin sa ilang pagbabago ng sasakyan ay ang paglipat ng petrol tank nito. Mula sa ilalim ng rear seat ay nilagay nila ito sa harapan na posisyon para sa isang mas ligtas na biyahe. Pinapatakbo ito ng 1.4 IDSI SOHC 4-cylinder 16-valve engine. Kaya masasabi nating small but terrible ang sasakyang ito pagdating sa road performance. Number 2, 2010 Kia Rio. Kung naghahanap ka naman ng sasakyan na merong appeal at personality, tamang-tama naman para sa iyo ang isa sa pinakamura at pinakamaliit na sedan ng Kia. Merong simple at straightforward na design ang 2010 Kia Rio. Meron din itong 1.6 liter 4-cylinder engine na may 5-speed manual transmission at kaya maglabas ng 110 horsepower. At hindi lang yan, meron ding comfortable ambience ang interior nito kaya sigurado magiging panatag ka sa iyong mahabang biyahe. Saan ka man magpunta? Sa kasalukuyan ang mga second-hand unit ng 2010 Rio ay nagkakahalaga na lamang ng humigit kumulang 219,000 pesos. At bago natin i-reveal ang top spot ay comment mo naman below kung ano ang favorite mong sasakyan under 250,000 pesos. At number 1, 2013 Mitsubishi Mirage. Dahil sa mataas na ratings ng Mitsubishi pagdating sa kanilang reliability ay hindi maipagkakaila na maganda ang serbisyong na ibigay nila para sa kanilang mga car o unit owners. Ang mga second-hand unit ng 2013 Mitsubishi Mirage, isang subcompact sedan sa kanilang lineup ay nagkakahalaga lamang ng humigit kumulang 250,000 pesos kada isang unit sa ating merkado ngayon. At katulad ng counterpart nito na Mirage Hatchback, sa ilalim ng hood nito ay meron itong 1.2 liter inline-3 MyVec gasoline engine na may kakayahang maglabas ng 77 horsepower at 100 Newton meters of torque. At dahil sa malapad ito, nagkaroon ito ng maluwag na legroom na swak para sa 5 pasahero. Tamang-tama ito para sa mga mahabang biyahe dahil siguradong may iwasan ng pangangalay ng mga tao sa loob ng sasakyan. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad dito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!